dito na dumating na yung metal pipe cabin. At sumagahan pa ko tayo ng metal pipe cabin. Ito yung 5 layer, no? So nabili ko ito sa Lazada ng 1,871 lang, no? Hindi ko na siya na-expect na ganito lang siya kanipis, no? Although mabigat siya, alam ko na metal siya, no? Ganito lang siya kanipis, no? So titignan lang natin siya kung madali o mahirap ba siyang i-assemble. So mabigat siya, no? So metal kasi siya. So metal pipe cabin. So hindi siya, hindi pala siya buo, ano? So ikaw pa rin pala mag-assemble sa inyo. Tingnan natin, unbox muna siya. So ito yung laman niya, no? So parang ito siguro yung mga handle niya, no? Meron siyang wheels. Meron pa siyang parang wheels. So, puro ano to, puro baka lahat. So, baka siya lahat. So no? Very compact siya. So ang gagawin ko is tabi natin to. So yung mga metal screw. So meron, so kita naman natin siya, mayroon siya instruction. So ipapalo lang naman natin yung instruction dyan. So may ipapalo lang naman natin yung instruction. So usually ang kailangan natin gawin dyan is yung lahat ng parts ito yung natin is kung kompleto. So parang naka-numbering siya. Mapapansin natin. So all metal nga siya. Kailangan mapapansin natin medyo manipis siya, no? So kung may mga parts siya ng edge, kaya siguro pag i-assemble natin medyo ingat kasi possible na pwede tayong masugatan na ito pag di tayo masyado ingat, no? Kasi medyo manipis yung metal at matulis. So pag mag-assemble tayo ito, lalo na metal to, pwede tayong masugatan ito. Kailangan ingat. So yan, usually yung pinakamainam na gawin is ilatag yung lahat ng parts. Yan, para makikita nyo yung lahat ng parts. Para kung sa instruction makikita nyo siya. So katulad yan, so sa step 1, makikita natin na yung pinakauna natin gagamitin is yung part na yun, yung dalawang na yun. No? Parang sila yung dalawang, tapos gagamitin natin itong taglima na to. So parang ilakabit natin siya doon. So kasi yun yung pinaka step 1. Kaya kita ko kayo na lima-lima yan. So parang itatapat nyo siya dito. So bali ito na yung pinaka sa upper part, ito yung nasa bandang lower part. No? So bali yung gagawin natin dyan, yung nakikita natin ganito. Dahil ito yung pinaka, tatanda natin yung pinaka ito kasi ito yung sasalo sa pinaka drawer natin. So dapat yung pinaka L nyan yung nakababa, no? Ito. Ito yung makapanay. Yung nasa kababa. So yung papalo natin yan. Dyan. So ang gagawin natin dyan, i-stop lang natin yan. So parang ipapasok mo lang siya dyan. Pagkapasok mo siya dyan, ito kabila, iipit natin dito. So i-stop mo siya dyan. Pagkapasok na pasok siya, ito na sa kabila. Yan. Dadaan mo siya. Yan. So nakakapit na siya dyan. So same thing, gagawin mo din sa kabila. Hanggang dito sa pababa, gagawin mo siya. So sa kabila, so gagawin natin sa kabila, ganun din. So dito may ginakabal. So kailangan nakabansi dito. So, same thing, dapat ipapasok mo natin siya yung sa pinaka ano yan pag na-push mo siya dito pinaka ina to, ipupush natin siya dito pa ba yan. So same thing gagawin mo dito yung sa lima, sa apat, pa ba gagawin mo siya dito. So gagawin ko muna siya, so papakita siya pag natapos ko na siya. Ko lang dahil dito lang kapalo sa naka-apat na ako dahil 5 years na itong piling cabinet natin is so baka may isipin nyo kulang, baka may kabit nyo dito, so hindi siya lalagyan dito, ang ilalagyan siya dito sa pinakadulo kasi yung di ba yung isang part is yung malaki yung nasa baba. Kung alam ko pwede siyang pagbaliktaran, pwede nyo gawin yung malaki is nasa taas or pwede siya pagbaliktaran kasi depende naman yan sa inyo. So pwede na-adjust niya siya kung pwede nung gusto niyo nasa gitna yung malaki. So pwede niyo siyang i-adjust kasi yung parang drawer naman yun pagka kinabit niyo siya dito. So nasa choice niya na yun. So basta yung isang bracket is para sa malaki, no? So para mag-leave kayo ng isang ganito. So kasi may mga version dito na parang 6 animan, no? Kaya ito kasi sa atin 5 cabin din, isang malaki, no? Kaya dapat yung isang bracket dito sa dulo na natin ilalagay.
pag natapos ko na yung dalawa, so parang na-cover na natin yung dito sa diagram na mali step 1 and 2 na yun. So, pupursig na tayo sa step 3. Step 3 and body. Pupursig na tayo sa step 3. So, parang kailangan natin yung dalawang parang stand niya. So, ayun, nakikita ko ito siya. Bali, ito siya ang dalawa. Itong dalawa is susok lang natin yung paganyan. Pwede ng ganyan. Mas madali yung ganito. Pagkasusok natin siya ng ganyan, saka natin siya itayo. Nakatayo na siya. So, pwede natin itong kabila. Mag-i-align na natin siya. Mag-iingat lang tayo dito kasi may mga part dito na medyo dahil manipisto, pwede pagkanawa ka natin mali. Okay, pwede masugatan tayo. So, mas maganda kung hahawak tayo sa mga parts na medyo ano, yung mga rounded edges, yung mga sa gilid-gilid. Tapos na-align natin dito. Kung may maano kayong katulong, is mas okay. Na-align lang natin. Abot siya. Kung hindi siya mapasok. Kunti pasok lang yan. Pasok na siya. Nakatayo na yung natin. Pinaka-file cabinet. So, medyo nabivisualize ko na siya na medyo anong siya, no? Halos mga isang dangkal lang pala yung dapat. Yeah, pagkakabit nga natin sa manual, lalagyan natin yung cover sa likod. Bali, ayun na yung cover sa likod. Pero may napansin akong pwedeng in-note na kailangan mapalitan natin sa, no? Pwedeng agad natin dito sa step 5. Yung pinaka ano, meron siyang parang sasabitan, no? Meron siyang kailangan itutupi kasi kailangan natin yung dalawang screw, yun, bali yung ganito. So, kukunin ko yun mamaya. Bago papakita ko dito, so dito mali dito yung sasay nito kasi wala dito yung pinakakakalangan nitong ito. So kailangan natin siya dito parang side, dito sa kabilang side yung may ganito. Para siyang ipin dito. So, bali babalik, ililipat natin to sa kabila. So, dito siya dapat nakalagay. So, bali lalapat lang natin siya doon. Pasok, tapos sarado. Tapos, yung ito, ito yung pinakaan nito, ikakapit dito. Ayan. Di ba? Tutupin natin siya yan. Ganyan gagawin sa kabila. Ito, papakita ko sa inyo yung ganito. Ito yung pinaganyan yan. Yan yung iipit dito. Papasok. Pwede nyo ganyan ng konti. Ayan. Tapos re-bend siya. So yun, nakaan na siya. Ibabaltad ko lang siya. Para makita. Ayan. Tapos meron tayo nilalagay dun sa may ilalim. Ito yung kailangan ilagay dito. Nakita. So ito yun. Ibubuksan na natin dito. Ibubuksan ko na ito. Itong dalawa. Parang iipit lang siya. Iipit lang natin siya dyan. Yung pinakabutas niya. May dalawa siyang butas dito. So hanapin mo siya yung pinakabutas niya. So pagka natapat nyo yung pinakabutas, pwede nyo na ito ilagay. Ayan lang yan. Ayan din sa kabila. Ganun tapat sa butas. Ayan, tapos lagay lang. Ganun siya. Basta hindi siya basa-basa matatanggal. So hanapin naman natin yung cover sa taas. So para ito yung takip niya sa taas. So titingnan natin yung nasa meron siya dito parang gap, no? So parang ito yung iipit natin. Ayan. Ayan. So yan dyan natin siya ipapasok. Tapos meron siya dito nakikita yung parang square. Ayan. Ito yan. Ang purpose niya, pagka ipit nyo, i-aano natin siya dito. Ayan. Kailangan pagka tinapat
pag nilagyan natin siya sa taas, atama siya dito. Parang siya, ito yung maglalak. Parang dito siya maglalak. No? Talagang yung dalawang dulo yung tatama dito. No? So, kabit na natin. So, yan. Yung nakikita niyo yung pelanggap. Dapat yan. Dito. Kit na siya. Yan. Ibabasok siya. Yan. Sa loob yung. Yan. Tapos, ligit-ligit natin siya dito, kabila. Pinaka-gap. Kailangan papasok siya. Medyo mahirap yung medyo mahirap yung gawin ng isang kamay. Ayan. Ayan, ipitay nyo. Sa gitna siya, may pindi pa pala tumig. Ayan. Ayan. Gusto na dahil sa sarado. Pwede na siya. Baba. Titingnan natin. Ayan. Diba? Ayan. Mabit na yun. Pinaka ano. Kailangan lapad siya. Sapiyakan ko siya kasi hindi siya. Hindi na yung basta-basta maanga. Parang extra ano yung ganda. So, buo na natin yung pinaka-prime niya, no? Next step, ayan. So, parang siya-suggest dito, no? Ilalagay na natin yung gulong niya. So, ito yung plastic na may screw, no? Ito yung may screw sa mga gulong. So, medyo ano lang nun, napansin ko lang dito yung isang gulong niya is may kalawang, no? Medyo bad, ano nga lang ito, ibig sabihin pinakalawang siya. Ayan, so medyo naliya ko siya ng konti, kaya nga lang is medyo ang hirap yan na dito. Dito sa partner, medyo nalinis ko siya. Medyo nalinis natin yung kalawang dito, is medyo nahirapan na kung ano kaya. Bali, hayaan ko na siguro medyo may konting kalawang. Yun nga nakakanino na bagong-bago is merong may kalawang yung nakukuha natin. Pero anyway, install ko pa rin siya. So, proceed na tayo, no? Ikakabit na natin tong mga gulong. Usually, ginagawa ko, di ko muna siya tinatighten ng gusto. Dalagay ko muna itong isa. Pag nakapesto na siya itong parehas, nakunta sila yung sa liinigpitan. So, bari ito pa lang isang ito is pwede, kung kailangan pa natin siya i-screw dito. No? Mayroon siya kailangan dito ang i-screw. Nagbutas siya. So, na-screw siya. So, parang hindi siya natatanggal. So, pwede siya natin siyang i-screw. Pagkatapos, yan, nalagyan natin i-screw. May screw dito. May dalawang screw dito. Pwede niyang gawin lahat. I-screw niyo muna lahat. Yung dito. Yung isa-isa. Gago yung gulong. Kabit ko lang muna lahat ng gulong. Tutunan niyo ko lang ng gutas para next step na tayo. Ayan, so nakabit ko na yung apat na gulong. Ayan, apat na gulong siya. Tayo na natin siya. Ayan. So, yun nga lang, dahil hindi naman naro-rotate yung guling na yun, forward lang, no? Parang forward. So, hindi siya basta-basta pwedeng maliliko. Medyo, pwede naman siya iliko. Medyo parang sumasadsad na nga lang siya kasi parang hindi naman yung gulong niya, hindi yung parang may ikot, parang nakapix lang na ano, gulong niya yan. So proceed tayo sa next step. Yung itutupi na natin yung ano para mabuo yung pinaka drawer niya. Ito na yung pinaka drawer niya. So ang gagawin natin ngayon is yung para itupi ito, hanapin natin yung may ganito. Ayan yung may arrow. So, yung kabilang side, wala yan. So, walang ano yan. So, ibig sabihin, hindi yan dyan. Ang itutupin natin,
itong may araw. Ano side na may araw. Yan. Natin siya itutupi. Dahan-dahan lang din ang pagtupi niya. Tutupi niya siya. So, kailangan ganyan lang. So, para ikabit naman ito, para makita niya yung pinakatamang lugar kung saan siya hanapin. So, kung sa harap, yung hanapin niyo yung may butas lang na ganito. Ganun. Yung ganito, para dito yan. Ikakabit lang yung dyan. Malang tapos yung sa kabila yung pinakabutas ipasok natin itong isa yan nakakala yan tapos pwede mo iyaanin mo yan para siya kumapit itong likod ang gagawin dito pag ganito hindi pa hindi hindi pa ganyan dapat pag ganito siya dapat pag ganyan siya. Pag ganito siya, para kakapit siya dito. Ang maganda kung meron ko yung pansundot, kaya tulad ng screwdriver. Okay, tapos meron pa yung dito, isa pa, ayun, nakikita nyo dito, ayun, dito. Pasok. Dito ito pa yun. And then sa kabila, ayun. And then, pasok mo siya paloob tapos tutupi yan so, dito sa harap yung sa ganun yun din itutupi ito bali yung mga handle natin so same size naman sila mukhang same size naman sila lahat yung handle yan tapos yung mga screw nya yung ito ito yung mga screw nya so pagkakabit ng handle yan tapos ito ito yata yung mga nagkunyan lalagyan pwede mo siya lalagyan mo siya ng mga label no? Ito, ganito lang yan mo no? Parang pwede mo siya magsusurag yan tapos lalagyan mo siya dito label no? Yung ano yun papakita ito yung screw ito yung handle no, itatapat lang natin yan dyan hanapin nyo nakatapat nakatapat dapat sya mas lang yung sya i-screw pwede nyo rin gawin itong handle muna no? So instruction ginawa muna nila yung handle so may gawin na nauna lang natin yung ikabit tong ano sa loob pero kung gusto nyo mas madalian kabit nyo muna yung handle sa lahat ng harap no kapag kinabit natin itong harap nakakabit na yung handle so, example yan ganyan, nabuo na natin isang draw, pagka nilagay natin yan sa loob ganyan lang, paglagay natin sa
sa loob. Tubuan na natin yung isa sa taas. Gawin na lang muna natin yung isang malaki. Papapakita natin. Gawin muna natin isang malaki. So ganun lang din naman yan. So hanapin natin pinaka-araw. Yung araw. Hindi natin siya itutupi. Kapag kanina, parehas lang yan. So wala kayong makikita ang araw dito sa kabila. Hindi naman yung may araw. Ibig sabihin doon siya dapat. Yung side na yun dapat siya tinutupi. Tutupin natin siya. Ito yung handle. Kasi para mas madali, para hindi katulad kanina, nauli natin ikabit yung handle. So maganda, ipakabit muna natin yung handle. Natapat lang yan. Natapat lang. Pwede ilabas yun dito. Huwag nyo muna, pwede nga ano, huwag nyo muna higpitan para magagalaw-galaw nito. So magagalaw-galaw nyo, ma-pressing nyo sa kabila dito. Kasi pag kayo higpitan nyo ito, baka medyo mahirapan kayo i-adjust. No? Saka baka mag-gas-gas dito, no? Kung igagalaw nyo. Kaya mas maganda, huwag muna masyadong higpit yung pihig nyo dito. Ikabit nyo muna yung pangalawa. Pag nakabit na yung pangalawa, sa kanya naihigpitan. Pwede nyo naihigpitan yung dalawa. Ayan. Sa pabila. Ayan. Ayan. Ngayon pa yung kakakapitan niya. Papapasok na siya pa ganun. Medyo masikip siya. Basta ganun lang ulit yung mga edge dito. Natutupi lang natin yan. Yung likod, ganun lang din. Tapos si Jan. Parang dito. Kung meron kayong long nose o kayo price, mas madali. Kasi pwede mo siyang i-feed nun dito. Ipit natin siya dito sa tapos yung nga pala, kung gusto nyo siyang hindi siya basta-basta natatanggal, nakikita nyo ito, pwede nyo siya yung ipupus mo siya dyan para bas. So pag gusto nyo sa loob, pupus nyo siya dyan sa loob. Pupus nyo siya all the way. Pag-pinis ko yan, yan. Hindi siya basa-basa. Hindi siya basa-basa na makahaltak. So, pag-pinis sa ano, taas, mahaltak mo siya. Ano. So, kung para magkaroon siya yung stopper, yung dito, isasagal nito. Yan. Yan, ito.
sasagad mo pa siya ng, ayan, sasagad ko pa siya ng tupi. Ayan. Pag nasagad mo siya ng tupi, parang stopper na siya. Ngayon sa basa-basa sa may ila. Diba? Nakang, pagka ganun, pasobra ka ng ila, hindi sa basa-basa. So guys, sabal tatapusin ko na lang yung iba, tapos pakita natin yung pinaka-finished product. Yeah, so bali natapos na natin siya. So bali, ito pa lang kulang. Yeah, so ilalagay lang natin. Ito yung pang label lang ito. No? Ito lang siya nilalagay. Kung gusto nyo siya lalagay ng para matandaan nyo kung ano yung mga nakalagay dyan. Parang label lang siya. Filing cabinet. So nasa gilid siya yan. Yung kita niya sa may height. Sakto sa siya. Pwede siya no, sa loob. I-adjust ko, nililipat ko na lang to. So yun to. Kasi naman siya sa mga ganito klaseng computer table to. Kasi sa isa ilalim. So bad, lalagay ko na siya dito sa gilid. Guys, thank you sa panonood. Hanggang sa muli.